Ayan si Junisa. Umiinom ng laban lang. Hello, it's grocery time. Maghahanap kung saan mas mura. Yan po yung mga shop dyan. Ayan, perfume. Yung iba close pa kasi maga pa. You know, sobrang tahimik ng daanan. May klase-klaseng bag. May shoes na mga branded. Dito na kami sa center point. Center of the attraction. Ngayon, papasok na. At mamimili ng mas mura. Yan, pili-pili. Hanapin namin yung aming kasama na isa. Ayan, may mga bag. Ayan, mga accessories. Cap. Yung damit. Mga blouse. Pala ako guys, naghahanap kami ng mas mura. Nakakatuwa, ang daming mga paninda, pera lang ang wala. Yan. Hanap pala ako ng t-shirt. Diba guys? Ganda, daming sapatos. Bulos lang ang wala, bulos. Yan o, mga pambata. Nahanap ako ng t-shirt na red. Pantulog. Oh, may mga bra dito, panty. Siya.